Nais ng isang ama ay mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. Ganon din ang isang ina, nagnanais na maiangat ang buhay sa kanilang pamilya. O ang mga anak na breadwinner sa kanilang pamilya, wala silang hinahangad kundi umasenso sa buhay. Kumusta na po kayong lahat mga kabayan? And welcome back to Bernard Tigabaon YouTube channel, Current Events Comparative Point of View. Sa umagang ito, pag-uusapan po natin kung ano ang mga dapat mong gawin habang ikaw ay may trabaho at bakit kailangan mo itong gawin. Yan ang pag-uusapan natin pagkatapos nito. At yan nga po ang pag-uusapan po natin sa umagang ito. Ano ang mga dapat mong gawin habang ikaw ay may trabaho? Unang-una sa lahat, ang unang-una mong gawin kung ikaw ay may trabaho, kung maaari lang ay dagdagan mo ang iyong income. Sa pamamagitan ng ganito ang gagawin mo. Kung mayroon ka pang extra income o extra trabaho, pwede mong gawin yan kung kaya ng katawan mo. Bakit? Dahil kapag may ekstrang trabaho ka, ay mayroon kang maiipon. At ano ang purpose o mission ng ipon mong ito? Ang ipon mong ito ay ilalaan mo para sa iyong kinabukasan. O di kaya, kung ikaw ay casual lamang, ilalaan mo yung ipon mo na yan. Kung sakali na dumating na ma-layoff ka, mayroon kang magagamit na pantustos sa iyong pamilya at pantustos sa iyong sarili upang hindi ka na maghanap-hanap kung saan ka uutang. Yan ang unang-unang gawin mo kung may trabaho ka na. At pangalawang gagawin mo ay kailangan educate mo yung pamilya mo. Educate mo yung pamilya mo na sa pag-iipon at pagtitipid. At ano naman ang purpose ng pag-iipon at pagtitipid ninyo? Ang purpose nito upang makaipon kayo o makalikom kayo ng pera. Dahil masasabi natin ngayon na magsasakripisyo ka ngayon pero sa iyong kinabukasan magkakaroon ka naman ng glory. O di maganda yon? Kaysa ngayon mag-glory ka na ngayon, kinabukasan magsasakripisyo ka na dahil wala ka ng pera. Yan ang kagandahan ng mayroong iniipon para sa kinabukasan. Yan ang pangalawa mong gagawin. At ang pangatlo mong gagawin, kung maaari, ay kailangan magkaroon ka ng passive income o passive income. Ano itong mga passive income? Halimbawa, ang mga passive income ay ito ay wala kang ginagawa, nag-invest ka, hindi ka nagtatrabaho nito pero kumikita ka. Ano ang example? Pwede kang maglagay ng pera mo sa UITF, Unit Investment Trust Fund. Pero ito ay pwede mong itong i-project ng 5 years para malaki-laki yung return sa'yo. O di kaya maglagay ka ng pera mo sa mutual fund. Sa mutual fund kasi ay mamomonitor mo yung pera mo. Parang bumibili ka ng stocks, nakikita mo kung magkano pinambili mo ngayon at minomonitor mo yan. Pagdating ng panahon na tumaas yung stocks, pwede mong ibenta yung stocks mo. Pwede mong gawin yan. O di kaya pwede kang mag-invest sa agriculture. Ano naman ang pwede mong investment sa agriculture? Kung ikaw ay nasa probinsya, maganda ito. Dahil kung mayroon kang extra pera o kahit sabihin natin na tamang-tama lang yung pera mo, yung perang naipon mo na sinasabi natin ay pwede mong ipautang sa mga kapitbahay mo o sa mga magsasaka dyan. Dahil alam natin, yung mga magsasaka umuutang ng malaking pera sa mga Chinese o sa mga investor dyan sa kanilang lugar. Tulad halimbawa ng pagtatanim ng mga mais, umuutang sila ng pera, which is umaabot yang ng 10%. Napakalaki masyado yan. Kung ikaw ay magpapautang, hindi na masama yung 5%. Within 115 days, makukolekta mo yung pera mo. Malaki-laki ang kita mo dyan. Hindi mo pa naargabyado yung mga kapitbahay mo o kakilala mo. Ngunit kailangan magkaroon ka din ng risk assessment. Titignan mo ding maigi kung yung papautangan mo ay talagang good payer yan o talagang trusted mo siya. Yun ang mga risk assessment na dapat mong gagawin. Huwag yung pautang ka rin ng pautang, in return pag hindi nabayaran,
hindi rin magandang investment yan. Yan ang pwede mong gawin. At ang isa pang pwede mong gawin, huwag kalilimutan magtanim ng mga gulay sa iyong mga backyard. Huwag kalilimutan mag-alaga ng mga hog raising, kagaya ng kambing, kagaya ng baboy na native. Maganda yan, magandang investment yan, kasi ang pinampapakain mo lang dyan, pag yan ang investment mo, mga damo lang yan. Sipag at tiyaga ang puhunan mo lang dyan. Sikap at talino, yan ay magagamit mo habang ikaw ay nagtratrabaho. At isa pa na pwede mong gawin ay yung mga free-range chicken. Kahit pa bilhin mo yan na 45 days yan na manok, yung mga broiler, pwede mong gawing free-range yan kung meron kang backyard, o kahit kung wala kang backyard, pwede mong maglagay lang ng konting space sa kanila. Lalagyan mo din ng mga konting halaman. Pwede na sila doon. Ayusin mo lang din na komportable sila. Yan ay pwede mong magamit yan. Magkakaroon ka ng income dyan para hindi ka gastos ng gastos. Kasi isipin natin, kung ang binibili mo ng ulam ninyo sa pamilya nyo sa gulay pa lang ay 60 pesos sa isang araw, sa isang buwan ay 1,800 na yan. Napakalaki, sa gulay pa lang yan. Napaka-importante na gawin mo yan habang ikaw ay may trabaho, sapagkat importante sa ating buhay. At ang isa pang gagawin mo kung ikaw ay may trabaho, una sa lahat, dapat ay magkaroon ka ng mission. Ano ba ang mission mo sa iyong perang iniipon? Ang mission mong iniipon ay yan ang gagamitin mo para sa iyong kinabukasan, para sa kinabukasan ng iyong mga anak. Ika nga sabi nila, sacrifice today and later on you will gain your glory. Instead na glory today and sacrifice tomorrow. Mahirap po yung ganon. Kailangan matuto tayong magsakripisyo para sa ating kinabukasan. At yung mission mo, kapag napalaki mo na yung pera mo, nagkaroon ka ng isang negosyo, makatulong ka sa kapwa-tao mo, kung ikaw ay nagbibigay ng magandang serbisyo, mga trabaho para sa iyong mga kakilala, kapitbahay, kamag-anak. Kapag nabigyan mo sila ng trabaho, isang mission mo yan na maganda. Maganda ang mission na yan. At ang vision ay kailangan wag iwawala. Sa buhay natin, kailangan na magkaroon tayo ng visualization habang tayo ay nag-iipon. Balang araw, kung gusto mong maging successful na businessman, pwede kang magkaroon ng malaking lupa, pwede kang magkaroon ng negosyo, pwede kang magkaroon ng malaking investment, pwede kang magkaroon ng mga apartment. Laging tandaan, think big, dream big, start small, at palakihin mo yung nasimulaan mo. Kasi sa buhay, importante na magsimula ka. Magsimula ka kung anong meron ka. Magsimula ka kung ano ang passion mo. Magsimula ka na may relasyon ka sa Diyos. Huwag kang magsisimula na sarili mo lang ang iyong iniisip. Sana ang vlog na ito ay nakatulong sa inyong lahat. Alam ko po na tayong lahat ay naghahanap ng kasagutan sa ating mga problema. Naghahanap ng solusyon sa ating problema sa ekonomiya, problema sa buhay. Ayan lamang po ang ma-share ko sa umagang ito. At sana ang vlog natin ay nakatulong sa iyo. At kapag hindi ka pa nagsusubscribe, isubscribe mo na yan. And hit the notification bell para sa lahat ng video ko ay manotify ka. And at the same time, i-likes mo na rin yan, share, at mag-comment ka at handa kitang sasagutin. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ng Candon City. Good morning po sa inyong lahat.